Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Charming and certified ka-loyal, Tagol. And Tita Tanya, sexy, hot, fresh, yummy, kahit sakitin. Kahit may flu pa yan. Chinita. Isinumpa ako ng ex ko. Ako po pala si Poldo ng Banawe, Quezon City. Banawe, Quezon City. Basta, Banawe. Tirador ako ng mga sasakyan. Pero hindi po ibig sabihin na sila'y aking ninanakawan. Ako po ay tagakabit lamang ng mga accessories. Tulad ng mga tint at kung ano-ano pa. Inaamin ko na kabataan ko, angkol at tita, matinik talaga ako sa chicks. Bago ako mag-asawa, ay naging jowa ko po si Olivia. Medyo may pagka-weirdo. Parang may something. Nagsiselo siya kahit mga customer lamang ang aking kausap. At doon na po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. Good morning po! Good morning po! Ay, yes ma'am. Sorry po kasi... Ako nang bahala nito sa sasakyan mo ma'am. Lagyan ng tint, lagyan natin ng accessories ma'am, yung step seal para... Kailangan ko po yung super darker... Super Dark na dark, tint? the darkest tint because ginagamit kasi namin dyan ng boyfriend ko. Alam mo na. Ma'am, baka... Ma'am, ano po, sigurado po kayo baka... Opo, kailangan yun. Ang dilim-dilim na po ng ano ma'am, ng super dark ma'am. Makikita niyo pa ba lalo na Sino pag po ba tag-ulan? masusunod? Ako o kayo? Ay, Yan eh. kayo naman po. Concern Ayun lang po ako ma'am. Gusto mo bang mabipi? Kasi nurse ako. Kasi parang mabigat yung timbang mo eh. Gusto mo mabipi? Ma'am, sandali lang ma'am. Hindi, magkakabit pa ako ng tint. Ito na lang. Sige, okay. Ma'am, ako ma'am. Gusto mo kasi nurse po ako. Mukhang matataba kayo dito sa shop eh. Ma'am, mukhang mataas yung ano ko ma'am, yung dugo ko ma'am by the power vested in me. I now pronounce my blood is high blood. Ibipim ako ma'am. Okay, sige. At Pakilagay ma'am, na kami. magkakabit lang ako ng tubig sige, sa... sige. Kasi, bakit matataba kayo dito sa shop? Ma'am, pagkatapos ng kabit ng accessories ma'am, makaupo na lang kami. Ma'am. Oo nga. Sige, eto na. Ready ka na? Okay, yung Pataas ng jacket mo. Ba't ka naka-jacket ang init-init? Ma'am, Pang-forma ba yan? the forms. Okay. Alam mo Okay. ma'am, itong malaking tiyan Pwede ba namin. magsalita pag may BBP? Di pa ako tapos eh. Pwede mo patapusin ma'am. Sige. Kaya malaki Ano yung yan? tiyan namin ma'am.
Yan yung patungan ko pag nagtutungit kami. Ah, Ganyan. kaya pala tatabahan niyo, papangit niyo pa. Okay, eto na. Nambipi na. Nanlait pa. Libre na nga to eh. Sa ano nga, sa Ma'am, kahit hindi na lang ako mapabipi, ma'am. Hindi, Huwag mo lang ibibigay kita ulaitin. kasi concern ako baka ma-stroke ka bukas. Hoy, si ma'am. Okay, 1, 2, 3. Ano ma'am? Nakita mo, ma'am, yung dugo. Isa pa, bakit ganito? Magma-malfunction yung ano ko. Ano, ma'am, Gadget nag-error, ko. ma'am, nag-error. Nag-error, letter E. Okay, 1, 2, 3, go. Ayan. Ayan, 200 over 100. Normal mo ba to? Normal. May ubo ka, bigyan kita dito ng Salmux. Normal. No. Normal. Normal yan, ma'am. Normal. May Salmux ako dito, ha? Salamat, ma'am. Okay, kailan ka pa huling inuubo? May panlasa ka ba? May panlasa naman ako, ma'am. Para wala na akong matitikman. Pwede patikin. Pagkain, ma'am. Pagkain. Kain. O sige, ayusin niyo po yung tint ko tsaka yung alarm ko. Tapos, ako na pong bahala magpa-grab ng pagkain, okay? Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Ayan, ma'am. Sa wakas. Tapos din. Ma'am, wag niyo munang i-open ang window niyo po, ma'am, ha? Paano? Hanggang ano po yan, ma'am. Mga gawin natin mga 3 araw. Okay, question. Para talagang didikit yung tint, ma'am. Question, Sisira paano yun, ma'am. pag di ko sinasadya na baba ko? Kasi syempre, Ay, ma'am, balik lang po kayo dito pag ano. may warranty yun? Sige, ma'am, balik lang Okay, po thank kayo. you. Ibibig kita as bilang sukli. Sige, ma'am, kayo po. Kayo po. 1, 2, 3. Ano, ma'am? Ano pong BP ko, ma'am? Bakit ganito? Gusto mo ba ulitin natin? Parang ang taas eh. Taas pa rin ba, ma'am? Mainit kasi, ma'am, eh. 2, 3, go. Ma'am, Ayan. saan makabili ng BP na ganyan, ma'am? Meron ba sa Shopee at Lazada, ma'am? Meron. Isan kayo lang. Parang- 110 over 80. Normal ka naman. Ikaw lang yung medyo payat dito sa ano ha? Sa shop Poldo, ha? ma'am, poldo. Poldo. Ma'am, sige, ma'am, basta... Poldo may parating. Ma'am? May parating. Anong parating, ma'am? May parating na babae. Ay, ma'am, pwede na kayo umalis, ma'am. Sige, ma'am. sige. Sige, ma'am, ingat Ayaw- po kayo, ma'am. okay, ha? sige. Dali, ma'am, dali lang. Ingat po, ma'am. Basta, ma'am, huwag niyo muna buksan yung ano niyo. Oo. Ay, hindi man. Diesel. Bye-bye, ma'am. Dalawang araw kang magli-leave ah. Ano yun? Dalawang araw ka hindi papasok sa shop. Wala nga tao dun eh. Magagalit na naman yung boss Yun naman namin. pala, kasi- wala naman palang tao eh. Wala palang customer eh. Ba't ka Hindi, ang papasok? ibig ko sabihin, may customer. Wala nang mga... Walang technician. Ako na nga lang naiwan dun eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho para sa kinabukasan natin. Tapos ikaw nagpapalandi ka sa isang customer, sa mga kliyente nyo sa shop? Ha? Wala akong ginagawa. Grabe ka naman! Olivia naman. Kita-kita sa CCTV! Dito sa cellphone ko! Ha? Bakit mong inunik yung cellphone mo sa O ano CCTV pa ng alam boss ko? mo? Boyfriend kita, ano ba tayo? Di ba mag-boyfriend, mag-girlfriend tayo? Minonitor ko lang! Nagpa-BP kayo, kailangan nagpapa-BP? Ha? Libre lang Hospital yun. na ba yon? Libre lang yun kasi nurse po siya. Nagmalasakit Palibhasa, lang. palibhasa, maiksi yung short, tsaka labas yung cleavage nung nurse na kliyente nyo. Kaya lahat kayo, tuwan-tuwa kayo na may libreng BP. Ano ba, Olivia? Pagod Hindi na ka pagod ako papasok mag- dalawang araw. Hindi ka Hindi nga po papasok. pwede. Doon lang tayo sa bahay. Doon lang tayo sa bahay. Bibili ko ng mga pagkain. Babayaran ko yung arawan mo. Magkano sweldo mo? 600, di ba? Kahit 1, bayaran 2. mo pa, may mga customer ako na sinabihan ko na bumalik sila dahil ayusin ko yung mga sasakyan nila. Hindi ka makikinig sa akin? Huh? Huh? Grabe ka naman sa akin. Selos na nga ako. Hindi mo man lang ako kinocomfort. Wala ka naman kasi dapat ikaselos eh.
Wala ikaselos. Ito, kung sa CCTV, yung kamay ng nurse nilalagay niya sa hita mo. Hinahawakan niya yung hita mo. Gustong gusto mo naman! Waldo! Waldo pala. Nagpa-BP lang kasi libre. Hindi lang naman akong binipi niya. Lahat nandun. Kaya nga sana ikaw! Sana hindi ka nung gumayos sa mga babaero mong kasama sa trabaho. Sana ikaw, naisip mo ko yung mararamdaman ko. Napaka-selfish mo naman. Inisip mo lang yung sarili mo. Hindi mo ako inisip. Alam mo naman Ano silosa bang masama ako sa pagpapa-BP? Masama Sexy ba? kasi yung nurse. So mag-aabang pa ako ng matandang mga BP para magpa-BP Huwag mo ako? akong pilosopuhin. Hindi kasi hindi na kita maintindihan. Ano? Ano yung may ganyan ka? Ano ba? Susundin mo ko, hindi. Uy, baka mamutok yan! Susundin mo ko, hindi. Olivia, please. Ano ba? Sundin mo ko! Olivia, ano ba? Hindi ka papasok bukas! Huwag mo akong tutukan. Baka pumutok yan! Puputok ko talaga to. Sige, puputok ko to sa ulo ko. Pag di mo ko sinunod, ano, papasok ka bukas, hindi? Hindi. Huwag ka papasok mo kasi puputok ko talaga to. Puputok to. Ganun mo sa akin. Naagaw ko. O ngayon. Ano, ha? Hold up to! Di ba kakasweldo mo lang? Angin na mga sweldo mo. Angin na. Di! Ikaw talaga. Ano yan? Ano yan? I-dismantle. Di! Angin to. May sakit na nga ako. Ginaganito mo pa. Hindi ka na naawa sa may sakit. Pakawalang niya mo. Nakuha mo pa ang tutukan nito. Pwes, maghiwalay na tayo. Mama, Poldo. Nasasakal ako sa'yo. Intindi mo naman ako. Intindi mo naman ako. Intindi mo naman ako. Mahal na mahal lang kita eh. Mahal na mahal kita, Poldo. Isang bala ka lang. Hindi. Poldo. Paano kung sinapian ka, ha? At nakalabit mo to, di wala ng poldo sa... Ate, maganda. Pareho tayo mamatay. Hindi! Ha? Pag nabaril kita, pabaril ko yung sarili ko. Para wala na makinabang Tumigil sa'yo. ka! Para wala. Maghiwalay na tayo! Natindihan mo? Ayoko na sa'yo. Sige! Sinusumpa ko, Poldo. Ngayong araw na to, simula ngayong araw na mga oras na to, pag iniwan mo ako, hindi ka sasaya sa buhay kahit kailan. Sinusumpa ko sa harap ng Diyos, hindi ka sasaya! Nakakakilabot pero pilit ko pong kinalimutan si Olivia. Angkol at tita. Hanggang sa nakapag-asawa na ako ng ibang babae. Nagkaroon din kami ng 2 anak. At makalipas ang ilang taon, nakapag-asawa na rin yung mga anak ko. At nabalitaan ko na pumanaw na si Olivia. Dahil umano sa sakit na hindi may paliwanag. Nalungkot ako nung nalaman ko. Pero sa isip-isip ko buti na lang at nakawala rin ako sa babaeng yun. Na nga parang ang may something. Darling. Punta lang ako sa Talipapa ha. Bibili lang ako ng torotot.
Hindi pa ba kasi- sapat ng turot. Tot. Tot. Love radio. Ah, Ang ayaw mo. sarap mong number Ayaw one. mo na ganyan. Ayoko niya. Gusto ko yung parang pang-celebrate namin kay Kapitan at nanalo si Kapitan eh. Sige, Oo, darling. sige. Mag-ingat Ano ka, ba ha? pabili mo? Gusto mo rin ng sipol? Bili ako ng pasipol. Darling, Ah, sakit na yung kuitis. tinga ko. Eh, hindi ka man... Umalis. Saan ka ba pupunta? Talipapa o sa Bukawi? Ha? Nakakainis ka na, darling. Alam mo namang napakatalino ko. Mano-mano lang ako. sige Sige, na, wala sige kang, na, wala kang umalis ka dalang, wala kang pabili. Pahingin na lang ng pera pambalengke. Kaya talaga kayo mga babae. Kayo yung may bibilhin. Hingi kayo ng pera Marami sa ka pa amin. sinasabi, natural. Sige na, sige na. Husband is the provider of the family. Yan na, darling. Salamat. Bakit 250 lang to? Ano mabibili nito? Ha? Darling. Ano? Ang Toronto tayo 75. 250 yan. Ano pambili ng isang tray na itlog? 220 kay Noriel yung itlog. Isang tray. Plus turot-tutungan. Kulang. Siyempre mapapadaan pa ako sa bilihan ng alamang. Tsaka tahong. Yung alamang ni Abit at Chacha, yan. Mga 100. 150 yata yung 150. Magpapagas pa ako ng e-bike ko. Wala namang gasolina yung Hoy! Sige na. Ayan na. Sige. Malis ka na. Salamat. Ay, talaga itong aking asawa talaga. Puti na yung mga anak ko. Ay, nakakamiss. Sali. Parang may babae sa labas. Darling, ikaw ba yan, darling? Darling. Teka lang. Si... Hindi ako nakakamali. Si Olivia yan. Olivia. Olivia, huwag magbawa ka. Olivia, wag. Di ba? Olivia, di ba patay ka na? Di ba wala ka na? Lumayo ka sa akin. Lumayo ka. Layuan mo ako. May prema ka. Layuan mo ako. Hindi ako lalayo. Poldo! Olivia! Wag! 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 Pa! Ano pa? Hindi to si Olivia. Anak po ako ni Olivia. Anak niyo ako ni Olivia. Pa, pumunta ako dito kasi... Ha? Opo. Kamukha lang po ako ni Mama. Oo nga, akala ko Opo. ikaw. Sigurado ka ba kasi Olivia kay pinaprank mo ako? Hindi po. Ikaw talaga kaka-YouTube mo yan. Pa. Bakit pa? Sino ka ba? Anak ba kita? Anak niyo ako ni Olivia. Tingnan niyo po, naman ako yung paa niyo. Hiwa-hiwala yung daliri sa paa. Oo nga. Parang kuhol din Di yung ba? kuko. Yung kuko mo parang gulin kuhol. Mana nga sa akin. Di ba? Pa, tsaka para dami balat. Dito Pero- sa may tumbong. Hindi. Tingnan mo. Huwag mo kayo ipakita sa akin yan. Balbakwa yung ulam namin ay nakakadiri ka. Naniniwala ka na. Pa, Hindi ba pwedeng Ako po diinis? Ganyan ba yung pagsabi ni Pinas? Baka gusto mo mag-rap. Mag-rap ka. Marunong ka mag-rap. Anak kita. For 15 years na nahimik ako pa. Ngayon nangyari? nagsalita na ako. Eto na nangyari ako. sa nanay mo? Wala na po si Mama. Pa, alam mo, bago siya nawala, pangalan mo ang huli niya sinabi dahil kahit 15 years na, times 3 na nawala. Ay, hindi pala. 15 years. Pa, ikaw ang mahal niya. Hindi kanya makalimut. Di na po siya nag-asawa. Mahal na mahal kanya pa. Bakit mo pa ako binalikan na nahimik na yung buhay ko? Pa, kasi bago ka kunin ng Panginoon, gusto ko makilala mo ako. Napakawala iya mo, anak na naman. Pa, mahal kita kahit ngayon lang kita nakita. Iba pa rin pala yung lukso ng dugo kahit di kita nakasama. Pa! Pero Pa! basta huwag mo na kami istorbihin ng asawa ko kasi Grabe ka naman.
Ngayon mo lang ako nakita, yan ba yung sasabihin mo? Hindi ko alam kung totoo kitang anak eh. Totoo po akong anak!